Oo, 125. Magbihis ka na. Sabog-sabog naman to. Ipit na maliliit to. Hindi ba to nagkalat? Mm. Mm-hmm. Yung isa yung sa lola niyo. 1, 2, sumabog yung isang plastic. Tama nga. Ay, si Mary din niya pala. Bukas pa naman magbebenta yun sa eskwela niya. Tangkalin ko nguso. Ano ginawa ka na yung pinagsayakan niya? Sabi ko wala si ate mo eh. Kukunin na rin yun.